What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupet na kwentong ito, ay isang solidong shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Mabuti na lang, mabibilis kumilos ang mga alamid. Kaya't bago pa man tuluyang sumabog ang van, ay nakalundag na sila patungo sa labas. Napansin kong malapit na kami sa entrada, kaya't mas lalo ko pang binilisan ang pagpapatakbo ng sasakyan. Putek, biglang may nagbagsakan na malalaking troso sa aming daan. No choice na ako, kundi huminto. Kasunod nun, ang pagkuyog sa amin ng sandamukal na banyak. Nang lingunin ko ang mga kasama ko sa loob ng sasakyan, ay wala na sila sa loob. Tek na yan, ako na lang pala mag-isa dito. Buong tapang na sinagupa ng Tres Custodes ang mga banyak. Malalakas ang kalaban, pero halos paglaruan lang nila ang mga ito. Grabe talaga tong tatlong ungas na to, malademonyo ang bangis. Iba talaga ang galawan nila at likas silang malalakas. Partida, anyong tao pa sila niyan. Kung sa bagay, hindi ko pa naman talaga sila nakikita na nagpapalit ng anyo. Hanggang ngayon ay nahihiwagahan pa rin ako sa kanila. Teka, nasan si Dante? Hindi ko siya makita. Buong angas kong hinugot ang kampilan mula sa lalagyan nito. Ayos, sa wakas, masusubukan ko na ang bangis mo. Habang naglalakad ako, ay pasimple kong binulungan ang kampilan. Hindi ko pa man ito nagagamit, ay nag-uumpisa na itong uminit. Makisama ka, huwag mo sana akong biguin. Nang mga sandaling yon, ay feel ko na talaga na isa akong superhero. Ang angas pa ng lakad ko, kaso naudlot yon. Nang biglang may dumagit sa aking banyak mula sa itaas. Mabilis ako nitong iniangat sa ere. Langya ka, istorbo ka sa moment ko. Bitawan mo ko! Mula sa baba ay buong lakas kong itinarak ang kampilan tungo sa leeg ng pasaway na banyak na yon. Ang swerte mo, buena mano ka. Putik, parang shower na bumuhos ang dugo ng halimaw na yon patungo sa akin. Mabuti na lang at hindi pa ganun kataas ang lipad namin, kaya't maayos ako nakalapag sa ibaba. Doon nga ay natanaw ko si Dante. Kamangha-mangha, ang angas. Lagpas sa benting banyak ang kumukuyog sa kanya, pero baliwala. Lahat ng yon ay madali niya napapaslang gamit ang tansong espada ng namayapa niyang ama. Napansin ko din ang gabay niya. Unti-unti na itong nakikita mula sa kanyang likuran, pero wala pa itong itsura, kundi isang abuhing usok lang. Sa di kalayuan ay patuloy ang pakikipaglaban ng Tres Custodes kasama ng mga alamid. Napansin ko ang pagdating ng isang grupo ng mga banyak. Sa tansya ko ay nasa 50 ang bilang ng mga yon. Hindi na ako nag-aksaya pa ng oras. Sinalubong ko ang mga halimaw na yon. Hindi ko man magaya ang pagkilos ni Akadir, ay dama ko naman ang unti-unting pagtalas ng kampilan. Noong una ay makuna talaga ang balat ng mga banyak. Pero habang nakakapas lang ako, ay dama ko ang pagtalas nito. Para na lang kasi akong tumatabas ng katawan ng puno ng saging. Totoo nga,
iba sa pakiramdam habang nakikipagdigma gamit ang kampilan ni Akadir. Animoy sumasabay ito sa ritmo at indayog na ginagawa ng aking katawan. Hindi maitatanggi, malalakas ang mga banyak, pero parang may kung anong pumoprotekta sa akin sa bawat pag-atake nila. Bagya ng umuusok ang kampilan, buhat sa dugo ng mga napas lang kong halimaw. Hinihintay ko siyang maglabas ng kuryente, pero wala. Sinubukan ko ding itaas yon sa direksyon ng langit, pero wala namang ultra-electromagnetic charge ang lumalabas. Ang daya, bakit kay Akadir gumagana? Sa akin ayaw, para na akong tanga. Pero sa kabila nun, okay lang. Damang-dama ko naman ang pag-unlad ng kakayahan ko sa pakikipaglaban. Nagbunga na din sa wakas ang pagsasanay na ginawa ko. Tapos dumagdag pa tong kampilan. Kaya't nasisiguro kong malayo na ang antas ko kumpara sa huling laban namin sa mga banyak. Kung dati ay hirap na hirap ako, ngayon ay mas madali ko na silang napapaslang. Ayos. Napaisip tuloy ako kung handa na ba ako makipagsagupa sa aswang na kinamumuhian ko. Kaya ko na kaya siyang talunin? Pero kung magkagayon man, ay handa ako. Anumang oras, ibibigay ko ang lahat ng meron ako upang makitil ang buhay ng halimaw na yon. Sa kakaisip ko habang nakikipaglaban, ay muli na naman ako nadagit ng mga banyak. Sa pagkakataong ito, ay 3 na silang nakahawak sa akin. Buiset, nawala na naman kasi ako sa focus eh. Asar. Hindi ako makapalag. Binairhag ako ng isa mula sa likod, habang ang 2 naman ay hawak ang magkabilang pa ako. Naloko na. Baka bigla na lang akong bitawan ng mga to sa ere. Yung feeling na iniwan ka sa ere, hindi ba't masakit yon? Pero aminin mo, mas masakit yung ma-fall ka, tapos hindi ka sinalo. Tinangkapang agawin ng mga banyak ang kampilan, pero bigo sila. Kitang-kita ko na parang napapaso sila sa tuwing hahawakan nila ang sandata ko. Yung isa pa nga ay biglang nanginig na para bang nakuryente. Maya-maya pa ay binitiwan na ako ng mga hinayupak. Buti na lang at hindi ganun kataas ang binagsakan ko. Pero teka, bakit nila ako dito binagsak sa tuktok ng bundok? Hoy mga ungas! Saan kayo pupunta? Ano? Natatakot na ba kayo? Ano bang nangyari sa mga yon? Bakit nila ako dito binagsak? Sinadya kaya nila yon o nakaramdam na sila ng takot? Mangangal kasi. Akala siguro nila ordinaryo lang ang tangang kong espada. Wiset, paano ako makakabalik sa eksena? Siguro nga, sinadya nila akong ilayo kila Dante. Pero bakit? Ano kayong plano ng mga ungas na yon? Akmang tatakbo na ako para sana bumaba ng bundok nang matanaw ko mula sa ere si Dante. Tulad ko ay hawak din siya ng 3 banyak. Inihulog din siya ng mga yon, sabay sibat ng mga hungkag. Dante, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Gilier. Pero may sugat ka. Walang kaso to. May dala naman akong balatilom. Ikaw, may sugat ka ba? Wala pa naman. Konting gasgas lang to. Malayo sa bituka. Teka, bakit nandito ka? Tulad ng ginawa sa'yo, ganun din ang nangyari sa akin. Hinulog ako ng mga banyak dito. Gilier, maging alerto ka. Ha? Bakit? May kalaban ba? Nasaan? Masama ang kutob ko. Mukhang planado ang ginawa nila sa atin. Sa tingin ko, isa itong patibong. Ha? Wala naman akong nakikitang kalaban eh. Wala rin namang mga patibong sa paligid. Ang sabihin mo, baka natakot na sila sa atin. Kaya nilayo na lang nila tayo. Hindi. May kakaiba akong naaamoy sa paligid. Humanda ka. Nagulantang na lang ako nang halos sabay-sabay nagtumbahan ang mga malalaking puno sa paligid. Kasunod nun, ang pagsulpot ng mga kakaibang halimaw. Takte. Sobra laki nila. Malahigante. Malahigante ang datingan. Halos kasing taas sila ng puno. Mga kalahati ng poste ng Meralco. Mga banyak din.
pero walang mga pakpak. Nasa 20 ang bilang nila. Tama si Dante. Sinadya ng mga yon na dalhin kami dito. Naloko na. Ano nang gagawin namin? Gilier, mag-iingat ka. Palagay ko, sila ang mga premyadong mandirigma ng mga banyak. Ramdam kong mas malalakas sila kumpara sa mga nakalaban natin. Kung ganon, wala nang ibang paraan kundi sabayan sila. Mag-ingat ka, Gilier. Huwag kang mamamatay. Kung sugat lang, may natitira pa naman ako mga balatilom. May magagamit pa tayo. Ayos. Sa akin ang mga nasa harap. Sa'yo ang mga nasa likod. Ngayon na! Buong tapang naming sinagupan ni Dante ang mga higanteng banyak. Unang salpok pa lang, dama ko na agad ang ibang level na lakas nila. Pero hindi katulad ng ordinaryong banyak, mas mabagal ang pagkilos nila. Isang suntok lang ang kinailangang ipatama ng isa sa mga kalabang ko. Agad na bumulwak ang dugo sa bibig ko. Sa lakas na suntok ng halimaw na yon, ay tumilapon ako sa isang malaking puno. Shit, feeling ko mababali na ang balakang ko. Siyempre, hindi ko pinahalata yon at pinilit ko pa ring bumangon. Nasulyapan ko si Dante. Hirap din talaga siya. Pero kahit papano ay nakakaya niyang tanggapin ang mga patama ng kalaban. Sa bagay, aswang pa rin siya. Hindi tulad ko na tao lang na sadyang mas mahina. Pero okay lang. Hindi ako pa pwedeng matalo sa mga bakulaw na to. Dadaanin ko na lang sa bilis. Siniguro ko na ang bawat ataking papakawalan ko ay tatama. Hindi ako maaaring sumablay. Kailangan walang masayang. Sa oras din kasi na magkamali ako, paniguradong durog na naman ako. Muli ako napasulyap kay Dante. Gulpi na din talaga siya. Mabilis akong tumakbo tungo sa kinaroroonan nila. Pero bahagya ako natigilan. Nakita ko kasing nagliwanag ang kanyang mga mata. Ganon din ang mga balat. Hindi naman nakakasilaw yon, pero kitang-kita talaga. Unti-unti na rin siyang tinubuan ng kaliskis. Bumilis lalo ang pagkilos ni Dante. Kinakagat niya ang mga kalaban niya. At sa bawat sakmal na yon ay tila naaagnas ang parte ng katawan ng kalaban na nakagat niya. Ang angas. Talagang kamangha-mangha ang kanyang kakayahan. Sana all. Ano kaya kung magpakaswang na rin ako? Pero hindi. Hindi pa ako handa. Ayoko pa. Hanggat kaya kong magpalakas bilang tao, ay gagawin ko. Basta, bahala na. Sa totoo lang, nahirapan talaga ako sa mga kalaban kong bakulaw. Kahit kasi naputol ko na ang kamay ng iba sa kanila, ay patuloy pa rin ang pag-atake ng mga ito. Kung hindi ko masaksak ang puso, ay kailangan pugutin pa ang ulo nila bago mamatay. Kunat level 99 talaga. 4 na lamang ang kalaban ni Dante, habang sa akin naman ay 6 pa. In and out ang ginawa ko, malamay weather na galawan. Mas priority ko ang depensa. Mahirap na. Sa oras kasi natamaan ulit ako ng solid na bira, malamang hindi na ako makabangon. Hindi nga nagtagal ay nangyari na ang iniiwasan ko. Napuruhan ako ng isang kalaban. Napalahod na lang ako. Grabe. Halos mamilipit ako sa sakit. Nang tamaan ako ng isang solidong suntok ng kalaban sa aking sikmura. Naubos talaga ang hangin sa bodega ko. Gilier! Agad na napansin ni Dante yon, kaya't mabilis niya ako sinaklolohan. At dahil sa nawala siya sa focus, ay nadaluhong siya ng mga kalaban. Dinaganan siya ng mga yon. Kitang-kita ko na sumusuka na rin ng dugo si Dante habang binibira siya ng suntok ng mga kalaban. Pero matindi talaga ang bagong hari ng mga alamid. Nakuha pa nitong pumalag at makabangon sa pagkakabaon. Talagang malaking tulong ang ginawa naming pagsasanay.
Kung dati daw kasi ay hindi siya nakikipaglaban. Ngayon ay napilitan na siyang pag-aralan ang mga bagay na yon. Siyempre, bilang hari, kailangan niya matutunan ang larangan ng pakikipaglaban. Shit! Muli na naman akong tinamaan ng suntok. Lumapat ang kamao ng kalaban. Bahagya pa akong tumuret sa di kalayuan. Grabe, ang lakas nun. Feeling ko nga nakakita ako ng mga bituin sa paligid ng ulo ko. Asar. Hindi ko na maigalaw ang katawan ko. Maging ang kampilan ay unti-unti nang nawawala ang init at kinang na taglay niya. Dalawa na lang ang kumalaban sa akin at ang iba naman ay tuluyan ng kinuyog si Dante. Halos nalalabo na din ang paningin ko. Ito na kaya ang oras ko? Mga ilang suntok at sipa pa ang natanggap ko. Manhid na sa sakit ang buong katawan ko. Tuluyan ko nang nabitawan ang kampilan. Hindi na ako nagawang lapitan ni Dante dahil hindi niya matakasan ang mga kalaban niya. Lantang gulay akong iniangat ng isang higanteng banyak. Nanlaki ang mga mata ko nang ibuka nito ang bibig niya. Trages, kakainin niya ako. Sa sobrang laki nun ay siguradong kasya ako sa isang lunukan lang. Habang sakal-sakal ako nun ay pinigapan ng isang kalabang ko ang katawan ko. Putya, parang nag-aagawan pa sila sa akin. Hindi ko na madama, pero alam ko anumang sandali ay mahahati na sa dalawa ang katawan ko. Villar! Patawad, Celia. Mga anak. Tuluyan ang bumagsak ang katawan ko sa lupa. Pero teka, bakit buo pa rin ang katawan ko? Unti-unting nabuwal ang dalawang halimaw sa likod at harapan ko. Nagulantang ako nang mapansin kong butas na ang mga dibdib nila. Wala na itong mga buhay. Sa di kalayuan ay natanaw ko ang isang lalaking nakasuot ng pawang itim. Meron itong nakakatakot na maskara sa kanyang mga mata. Nakayuko lamang ito habang nilalantakan ang puso ng dalawang halimaw na kalaban ko. Papaano niyang nagawa yon? Halos hindi ko nakita. Sino ang isang to? Sino ka? Bakit mo ako niligtas? Tumayo ka dyan, Villar. Huwag kang magpakalampa. Bakit mo ako kilala? Sagutin mo ko. Sino ka? Hanggang dyan ka na lang ba? Kung ayaw mo magpakilala, bahala ka. Pero kung isa ka sa kanila, kailangang tapusin kita. Papaano mong gagawin yan sa antas ng lakas mong taglay? Masyado ka pang mahina para harapin ako. Sino kaya ang inayupak na to? Nang insulto pa. Hindi ko talaga maaninag ang mukha niya. Pero halos kasing laki ko lang siya. Hindi ako sigurado kung aswang siya. Pero parang gano'n na nga. Normal ang balat niya na parang sa tao. Pero kumalat na ang dugo doon mula sa puso ng dalawang banyak. Walang ano-ano ay buong lakas at bilis na umatake si Dante sa kanya. Naubos na pala nito ang mga higanting banyak na kalaban niya kanina. Laking gulat ko nang saluhin ng lalaking yon ang espada ni Dante. Gamit lamang ang kamay niya. Hindi maituon ng batang hari ang sandata niya. Kitang-kita ko na hirap ito. Hindi ko inaasahan ng mga banyak sa lugar na ito. Pero mukhang sakto lang ang pagdating ko. Ikaw ba ang bagong hari ng mga alamid? Mahina. Sino ka?
Itinapon nito ang tangan niyang puso at sinakal si Dante sa leeg. Gilyar! Tumakbo ka na! Ganyan ba ang itinuturo nyo kay Gilier? Ang maging duwag? Inundayan niya ng suntok si Dante sa sikmura. Kitang-kita ko ang pamimilipit ng batang hari habang nakaangat sa ere at sakal-sakal pa rin ng lalaking yon. Bitawan mo siya! Kung ako ang kailangan mo, huwag mo na siyang idamay! Sa kabila ng panghihina ay buong tapang akong tumayo upang umatake sa kanya. Iniunday ko ang kampilan tungo sa kanyang puso. Ngunit laking gimbal ko nang mapigilan niya ang kampilan gamit lamang ang kanyang dalawang daliri. Paano? Nakakaawa ka, Gilier. Pero hindi ka pa po pwedeng mamatay. May kailangan akong kunin sa lahi nyo, batang hari. Kukunin? Anong kailangan mo? May nakapagsabi sa akin na nasa pangangalaga nyo ang karit ng amangwa. Karet! Wala akong alam sa sinasabi mo! Sa pagbabalik ko ay gusto kong ihanda nyo na ang bagay na kailangan ko. Yun ay kung gusto nyo pang mabuhay. Sumusobra ka ng ungas ka! Tanggapin mo to! Gamit ang natitirang lakas ay nagpakawala ako ng solidong suntok tungo sa mukha ng lalaking yon. Pero baliwala. Para lang akong sumuntok sa pader. Halos maturog pa ang mga buto ko sa kamao. Bahagya akong sinipa ng lalaking nakamaskara na ikinatalsik ko sa isang malaking puno. Gamit ang kampilan ay akmang sasaksakin niya ang nanghihina ng si Dante. Wag! Pakiusap! Wag mong gawin yan! Handa kaming ibigay ang hinahanap mo. Parang awa mo na. Wag mo siyang paslangin. Gilier, wag kang magmakaawa sa nilalang na to. Lalo pang iniangat ng misteryosong lalaki na yon ang pagkakasakal nito kay Dante. Bitawan mo siya! Ako na lang ang paslangin mo. Mukhang malalim na ang kaugnayan nyo sa isa't isa. Sayang naman. Maswerte ka, batang hari, at may kakampi ka. Ipapalato na kita sa mahinang to para mapakinabangan ka naman niya bilang panimula.